Papa J, minsan po ba ay mahalaga ang pag-ibig? Kaya bang tumbasan ng pera ang taong mahal mo? O may mga pusong kahit gaano kalaki ang halaga, hindi pa rin kayang bilhin? Magandang hapon po. Isa po akong simpleng lalaki na unang beses totoong umibig. Sa isang babae na itago na lamang po natin sa pangalang Esay. Mabait, simple, at taong nagbigay kulay sa ordinaryo kong buhay. Hindi ko po inaasahan na mamahalin niya rin ako dahil anak siya ng isang kilalang negosyante habang ako, simpleng tao lang at nangangarap magkaroon ng maayos na kinabukasan. Sa kabila ng lahat, naging kami ni Esay, Papa J. Ang totoo, masaya kami. Totoong pagmamahalan namin. Pero nang dumating ang araw na parang pelikula ang nangyari sa buhay ko. Pinapili ako sa pagitan ng puso at pera. Nilapitan ako ng pamilya niya at inalok ng malaking halaga, kapalit ng pakikipaghiwalay ko kay Esay. Para bang kayang bilhin ng pera ang pananahimik ko at ang pagmamahal ko para sa anak nila. Hindi ko alam ang nararamdaman ko noon. Nasaktan ako, hindi dahil mahirap ako, kundi dahil pakiramdam ko minamaliit nila ang kakayahan kong mahalin ang anak nila ng totoo. Papa J, mahal ko si Esay. Pero minsan naiisip ko rin, baka ako na lang ang dahilan ng gulo sa buhay niya. Tama pa bang ipaglaban ko ang pagmamahal namin kahit parang buong mundo ang humahadlang? O kailangan ko na bang bumitaw kahit masakit? Maraming salamat po, Rico. Alam mo, Rico, habang binabasa ko ang sulat mo, ramdam ko ang bigat na pinagdadaanan mo. Maraming tao ang naniniwala na kayang bilhin ng pera at kasali na respeto, katahimikan, or even ng love. Pero gusto kong tandaan mo ito, ang tunay na pagmamahal hindi kailanman nasusukat sa estado ng buhay. Hindi ka mababang tao dahil wala kang kayamanan. At hindi rin mabawawasan ang halaga mo dahil may mga taong hindi naniniwala sa kakayahan mong magmahal. Pero Rico, gusto kong maging matatag ka, hindi lang sa puso, kundi pati sa isip, dahil ang tunay na pag-ibig, hindi lang puro laban. May kasama rin niyang sakripisyo, respect, at tamang panahon. Tanungin mo si Ay ha, kung handa ka rin ba niyang ipaglaban. Dahil pwedeng ikaw lang ang lumalaban habang siya'y tahimik na nakamasid sa paligid, no? Ang relasyon, Rico, ay hindi lang paramihan ng sakit, kundi dapat pagtutulungan ang mangingibabaw sa gitna ng mga problema gaya ng pinagdadaanan ninyo ni Esay. Sa pera naman na inalok sa'yo, huwag mong hayaang may presyo ang ilagay sa iyong dignidad. Kung pipiliin mong manatili, gawin mo dahil mahal mo si Esay. Kung pipiliin mo namang bumitaw, gawin mo dahil mahal mo ang sarili mo. Tandaan mo, Rico, may mga relationship na dumaan sa matinding pagsubok hindi para sirain kayo o paghiwalayin kayo, kundi para malaman kung totoo ba talagang nararamdaman nyo sa isa't isa at kung kayo talaga para sa isa't isa. Darating yung time, yung araw, na hindi mo na kailangang patunayan ang halaga mo sa kahit kanino. Rico, ako ang iyong Papa J, nagpapaalala sa bawat sakit at bawat sugat sa puso, hindi kailangang mayaman para magmahal ng totoo. Dahil ang pusong tapat, kailanman hindi mabibili ng pera. Salamat, Rico!